Hello guys, good evening. Kaya nandito na naman tayo guys at ayun, as usual, magdi-dinner na naman. So, magluluto ako ng dinner namin ni Hubby, no? So, samahan niyo ako guys na magluto ako ng dinner namin. Ang lulutuin ko ngayon is ampalaya with sotanghon. Ayan. So, isi-share ko na sa inyo yung mga ingredients, ha? So, ito yung mga ingredients niya. Tokwa. Scrap meat. Pork meat. Sibuyas. At ito yung, yung ampalaya. Nilagyan ko na siya. Binabad ko na siya sa, sa tubig na may asin. Ayan. So, ayan, mag-start na ako, ha? So, ayan, guys. Painitin na natin yung kawali. Lagyan ko siya ng mantika, no? Ayan, olive oil ang ginagamit namin. So, ayan, habang pinapainit natin, is kukunin ko yung garlic tube. Garlic paste. So, igisa muna natin yung baboy, no? Ayan. Yung scrap pork. Lagyan natin ng garlic tube or garlic paste. Ayan ang binibili ko. Ayan, garlic paste para hindi na ako magdamihan. Gagaya pa ng garlic. Hindi ko na rin siya nilalagyan ng kamatis kasi medyo maasim siya. So, ayaw ni bossing ng ganun. Kaya, ayan. Ayan siya. Lagyan natin siya ng black pepper, no? At saka yung tinatawag nilang dashi na moto, or fish powder. Then, isunod natin itong sibuyas. Igigisa lang natin muna siya, guys, no? Ayan. After mo siyang masaute, isilalagay ko na yung ampalaya. Then, itong dalawang pack ng sotanghon or harusame. Bali, 40 grams ang isang ganito. So, dalawa ang ilalagay natin. Medyo palalambot-lambutin muna natin yung sotanghon kasi ikakat natin siya. Sabi daw, wag daw masyadong halu-haluin ang ampalaya para hindi kumait. Nung ibinabad ko siya kanina sa tubig na may asin, hindi ko na siya hinugasan. Ayun na yun. Tapos lalagyan natin siya ng tubig para maluto yung sotanghon. Para maluto yung sotanghon niya. Lagyan natin siya ng Himalaya salt or rock salt. So, hintayin lang natin siyang kumulo, then ilalagay na natin yung sotanghon. Ilagay muna natin itong tofu. Yung tofu na binibili namin kasi is ito, fry na siya. Ayan siya. Tapos inano ko na lang siya, hiniwa ko na lang siya ng maliliit pa cubes. Yung nilalagay naming pork, yung scrap na na pork. Tapos inaalis ko yung mga taba niya dahil pagdating sa mga ganun taba-taba,
mga fats noon. Maselan si Bossing sa ganun. Ayaw niya ng balat ng baboy, balat ng chicken. Ayan. So, nilagyan ko lang siya ng ano, ng meat. Pero kung tutuusin, ayaw niya palagyan ng meat. Eh, sabi ko, pangit naman kung wala siyang meat. So, ayan na guys, kumulo na siya. So, ilagay na natin yung sotang hon. Ayan ang sotang hon. Sinadya ko talaga na ano, na maging overcooked tong ano, itong ampalaya. Kasi ayaw niya ng half cook. Sa atin, di ba, masarap ang half cook sa ampalaya. Ayun, sumabit na yung mga. So, ayan na siya. So, hintayin lang natin ma-absorb nung noodles yung ano, soup niya. Then, mamaya ilalagay natin yung egg. Eto, maglalagay tayo ng 4 eggs. Medyo ilubog-lubog lang natin yung ano niya, noodles niya. Pag gumagawa ako nito sa Pinas, minsan lalagyan ko siya ng yung dinikdik na mani. Kaso nga lang baka ayaw ni Bossy. Pwede naman sana. Lagyan natin ng dinikdik na mani. Ayan ko baka ba? Ay! Mixed nuts! Huwag to. Akala ko may mani pa kami. Pag may mani sana, eh, mixed nuts yung nandyan. Lagyan ko siya ng yung dinikdik siya na mani. Masarap sana yung pagka may, kahit na yung almond, yung dinikdik na almond. Kaso nga lang, ang meron kami is mixed nuts. O, may mga cornic-cornic pa siya. Eh, wag na. Kinain ko na pala kahapon yung mani. Ayan. Medyo na-absorb-absorb niya na. So, konti pa. Pag medyo na-absorb na siya, ilagay natin yung egg. Lagyan natin siya ng salt, pepper. Mix na siya. Lagyan natin ng konti lang. Eggs ang ilalagay natin. Ayan. Konti pa. Absorb-absorb pa ng konti. Di ba masyadong ano, overcook yung ano, ampalaya. Ganyan ang gusto nung isa. Overcook siya. Ako gusto ko yung medyo hindi ganito. Oh, ayoko na may tubig. I mean yung hindi siya masyadong ganito nga yung kulay. Ayan. Eh siya. Usually sila kasi ano eh. Pag fresh na gulay. Pero pag ganito, hindi sila mahilig sa yung mga overcook o yung ano. Half cook. Ayan, gusto nila yung mga ganyan. Ewan ko ha, pero sa habit kasi ganun eh. So, ayan na. Medyo na-absorb na niya. At siguro naman ang ating noodles. Please. Luto na siguro itong noodles natin. Check na natin kung luto na. Luto na yung noodles natin. So, ilagay natin na itong egg. Kasi pagka yung egg, hindi ko siya masyadong luto. Ayan, matudurong din. So, ganyan ang kinalabasan niya. Ayan. Ganyan. Okay na siya. Ayan. Ganyan siya guys. Ayan. Tama lang yung egg niya. Hindi naman siya masyadong marami. Okay lang.
So, ilagay na natin siya sa serving plate or serving bowl. Ayan. Ayan. So, ako nito, hindi na ako syempre mag rice kasi meron na siyang noodles. So, no need na ng rice. Eh, si Bossing, magra-rice siya kasi meron pang iba kasing putahe. Ayan. Mag-fry ako nung shisamo na tinatawag. Ayan. Ayan, ganyan siya, guys. So, guys, next na gagawin natin is ipa-fry natin tong shisamo na tinatawag. Yung parang siyang maliliit na isda na meron siyang itlog, egg sa loob. So, ayun, lagyan din natin ng cooking oil. Kahit maparami naman yung oil niya, okay lang. Kasi, ano naman siya, olive oil naman. Actually, dapat ito inaano eh, iniihaw. So, tinatamad akong iihaw kasi ang liliit. So, ipo-fry ko na lang siya sa olive oil para madali. Ayan. Pagsasama-samahin ko lang siya. Gustong-gusto namin to kasi hindi siya ganun kalamsahan. Ayun. Yun na naman palagi namin binibiling isda. Ganito. Salmon. Pagdating kasi dito kay Hubby talaga is mapili talaga siya sa mga isda, mga ganyan. Minsan gusto niyang kainin. Kaso malangsa. Pag malangsa ayaw niya. Ayan. Kaya ako naman is ayun. Minsan gusto ko kumain ng mga white fish, mga ganyan. Ayaw niya. Yung ano naman anong tawag nito, yung tuna naman, hindi rin siya masyado sa tuna kasi sobra daw ang mercury ng tuna, mga ganun-ganun pa. Tapos pa yun, tilapia, ayan gusto niya ang tilapia pagka umuwi ng Pilipinas, palagi yan. Tilapia, magpapaprito siya. Ayaw niya nang inihaw kasi sobrang lambot, di ba? Ganun tong jowa ko masyado siyang sa pagkain. Actually, kung marunong ka magluto, hindi ka naman mahihirapan pagdating sa pagkain. Kung alam mo lang yung ano niya, style niya, kung ano gusto niya. Ako kasi, ilang years na, mag 20 years na kami, di ba? So, alam ko na. So, yun lang, ayaw niya ng mga ano, ayaw niya ng mga malalangsa na isda, yung sobrang amoy. Ayaw rin niya ng mga, kung totoo siya, ayaw niya ng karne. Pagdating naman sa karne, mas gusto niya beef, ayan. Sa chicken naman, ayaw niya ng mga may taba sa chicken. So, tumatalsik siya kaya lumayo ako. Baliktad natin siya. Medyo matilamsik nga lang. Matilamsik siya kasi yung itlog niya. Dugo-dugo. Kaya mas maganda talaga ito inaano. Ano yan? Iniihaw. Lang. Ayoko rin ng ihaw. Kasi maghuhugas pa ako ng ihawan. After. Sa bagay, hindi naman ako maghuhugas. Siya naman. So, huwag na lang. Okay na yan. Okay. Medyo pa crispy-crispy lang natin siya ng konti. Okay na yan.
So, ilagay na natin sa dito. Kalimutan mo lang yan ng kitchen paper. Para maalis yung oil niya. Para absorb yung oil. Ayan, kitchen paper. So, ganyan ang kinalabasan niya. So, ito na siya, guys. Ito na yung pampalaya with sotanghon. Ayan. Ito na yung fried fish. So, ito, yung ponzu na tinatawag is yung para siyang supa na may toyo. Ayan. Yan ang pinakasawsawan ko, ha. Sa jowa, hindi siya nasasawsawan. Ganyan. So, ako lang. Ayan guys, so thank you sa panonood and happy eating!